boss kasi nag-on the spot ako eh. Mas astig daw kasi pag sabi nila eh. Tsaka dito ako sanay eh, sa on the spot boss eh. Wait lang to Ha? Ikaw putang ina ka? Last week ka pa nagpa-schedule sa akin tapos ngayon sasabihin mo sa akin, wait lang on the spot? Tangina mo talaga Nakita mo ba nakasulat doon sa labas? Recording studio, hindi on the spot studio, ha? Tangina mo, lumayas-layas ka nga dito. Di ba't sabi mo, di mo ko iiwan? Di ko babayaan na ako'y mag-isa. Boss, walang galang na ha. Pero, Tabloy dapat practice mo muna. Ano kasi, arranger ako eh. Hindi naman ako magician eh ha. Huwag ka dito man trip ha. Lasang tama mo eh. Pala dun sa yung sa first verse ko. Pwede bang gawin mo siyang nung mala demonyong boses? Yung may pasabog, yung gumagalong-galong, boom! Tapos nung bigla na yung boses ko, mala demonyo. Ha? Ano? What? Mas marunong ka pa sa akin, no? Tangina, ako ko dyan kaya. Ikaw na dito. Palitan tayo. Total, mas marunong ka pa eh. Palitan tayo. Tapos, anong pasabog pinagsasabi mo? Boses mala demonyo. Tangina mo, love song nung ginagawa mo, mala demonyo. Tangina mo, sampalin kita dyan eh. Parang pangit dun sa part na yun. Parang sablay. Ulitin ko yun. Di talaga ayos eh. Ano na lang, bali sagwa eh. Rating ko na lang lahat Ha? Ulitin? 3 oras ka nagkikinanta dyan? Ngayon mo lang nalaman na pangit? 3 oras tayo dito? Tapos ngayon sasabihin mo, retake lahat? Tangina, huwag ka dito man trip ha. Nang uulol ka yata eh. Umalis-alis ka dito, putang ina ka eh ha. Babasagin ko yung mukha mo eh ha.